Dahil wala kaming ulam, manghuli kami ng duck sa aming farm. Tara guys, samahan niyo ako. Manghuli tayo ng pato. Yun, at naglalakad na ako. Nauna na yung mga kasama ko. May baka din dyan. Pag hinabol ako, tatakbo ako. Baka mga habol ito. Ay, hindi ko mabait. Ayan guys, at malapit na ako sa aming kubo, kung saan kami maghuhuli ng uulaming pato. Yun. At dyan na nga yung mga kasama ko guys. Ano na sila? Ayan. Lapit na ako. Ayan guys, nandito na kami. At kami ay manghuhuli ng pato na aming uulamin mamayang gabi. Ayan guys, ang dami. Oh, pisa na ang paghuhuli. Ayan guys, ang daming pato. Yan guys, ang naghuli na nga. Ayun, may nahuli na. May ulam na mamayang gabi. Ito pa guys. Oh. Mahirap uliin. Haan? Haan? Diyan titilom na di dyan duwa original. Pero ko ni diyan titikos dyan na ikam ati kanan damen. Kansa ni ang hangain natin. Haan? Diyan ikam ti kanan original tanan. Ikam ang anak ati pato gamen ati. Ha? Ayun guys, meron na. Ay, may nahuli na ang ulam mamayang gabi. Ayun guys, at uuwi na kami. May nahuli na kaming pato na uulamin namin mamayang gabi. Ilagay sa supot para hindi makawala. Abangan nyo ang sunod na mangyayari. Yan! Bye-bye! Yan! Nagbati ka! Kami uuwi na at amin lang kakatayin. Abangan ang susunod na aking video para sa pagkakatay ng pato. Ayun guys, at natanggal na yung balahibo. Ayan guys, at nadutdutan na nga yung pato Yan daw kumaan. na ulam namin. Tinanggal na ang dutdot. At susunod, papartihin na. Dami pang langaw. Sirap ko na ito. Dami pang langaw na nakikihati. Yan, medyo sila tinay. Nakalibagat sa batis duwa. Ay, hindi lang kita. Bakit mo lang? Tama na. Ayan guys, at nararamas na ng asin para matanggal yung lansa at yung mga buhok na hindi natanggal na maliliit. Maya maya ay papatiin na ang pato.
guys at pinapark na ang pack. Ang daming nilaw na tumatayan. Gusto rin makitikim. Nagugutom na rin sila. Ayan guys. May pusa at aso pa dyan. Nagbabantay. Baka isunod na rin nakakatayin. Ulak na mo din mo. Yan guys, muntik na isama yung pusa. Okay, lumalapit na.